to us. 18 years na po ang Tambalan on Radio. Kumenak tayo nung nagsimula ang Tambalan, partner. Nanganak ka nung Oo panahon nga. na nagsimula tayo. Meron ka ng debutante. Meron na. Dalaginding, dalaga. Correct. Totoo. Bilis. Grabe. Time flies. Nakabuo na ako ng isang dalaga. Kaya lang, hindi ganun eh. No? Talagang, but you know, we're just so thankful na kasama niyo po kami. Kasama din namin kayo, 'di ba? Sabi nga ni partner kanina kung 18 years ago nabuntis na ako, di may dalaga na ako. So ibig sabihin, kayo din ay kasama ng aming journey in the same way that we are part of your journey. Alam mo 'yon, kaya nga pagka nagtatanong tayo ng tambalan moments, hindi makakalimutan yung mga moments na tayo yung kasama nila nung nag-aaral sila, nasa jeep sila, 'di ba? Yung nag-escape sa classroom at naka-earphones, nakikinig sa tambalan, ganun. Totoo. At ngayon mga kaibigan, babalikan po natin yung ilang mga videos and pictures ng tambalan. Maaaring kasama din kayo sa memories na ito. Correct. Sa mga pictures na ito. Teka, Oo, kasama ako dyan. Alam ko yan. Yun. Teka, napanood ko yan. Yun. Let's watch Sige this. nga. Let's go. Naku, naka-MJS ka. Tingnan mo yung bangs ko! Nakaka-stress! Ikaw ba nabuti sa sarili mo niya? Wala ka bang budget sa salon? Hindi ko makakalimutan tong video na to na sinushoot. To. Ano ba yan? Ito ako sa kilay mo. Ang tagal-tagal. Tingnan mo naman, ano ba yung posing yan? Parang nakulong. Naka-hoodie pa. Buhay pa rin yung ibang mga items dyan, buhay pa rin. Diba? Hanggang sa diba? makeup. Ang patay lang talaga yung gumupit ng bangs ko. Huwag nyo kami pagsasalitain. Ay, nako! Sinasabi ko na nga ba, parte talaga to ng flashback eh. Ang iksi-iksi ng ano ko. Kita-kita ang kuyukot ko. Tingnan mo yan. Ano ba yan? Diba yung nobody mo, ganun kayo. Hindi mo lang ganun eh. Nakakatawa yung pag gano'n mo, tsaka yung nobody mo. Yung pag... Alam mo, pag binabalikan namin to, yung asawa ko, diring-diri talaga, parang hindi ka lang mahal talaga kita. Siyempre, yung mga time na yan, ilab na ilab pa yan sa akin, gagawin niya talaga lahat. Oh. Nakaboots ako dyan, bakit? Kumete. Ay, ito, ano to? Chris TV. Tingnan mo yung itsura ko dyan. Anong year yan? Hindi nagkakalayo sa itsura ko today. Charot! Diba? Totoo naman. Change the landscape. 6 years pa lang tayo magkatambalan yan. Pero sobrang katok natin, di ba, partner? Ang arte-arte mo naman. Ang arte ko naman dyan. Grabe naman yung blush on ko dyan. Galit na galit. Ano yung parang nadapa ka? Okay. Nadapa ako pero patagilid. Ang lamig-lamig naman, super. Nasa Baguio ka ba yan? Winter jacket. Hoy, patunog pa si Tito. Feeling namin, ikinatalino namin mga pinagsasabi namin dyan. Parang all throughout, nakangiti lang ako, ngalining pang ako. Ay, nako, ito na. Ano yan? Teka. Birthday natin. Lagi kasi kami nagpa-birthday ng sabay dati, bago ako ikasal. Medyo pumuputi na tayo dyan, partner, oh. Hindi ko sure. Tingnan mo, birthday natin, forma mo, birthday mo ba yan? O, tingnan mo, perya yung host. O, naman na, naman na. I-blow na yung kandila na yan. At saka na yung pinakamagandang mantel nila. Oo. Tsaka tingnan mo yung outfitan ko dyan. Naka-high, knee-high pa rin ako. Ay, I love this video! Ito yung tinumba natin yung ibang stasyon kasi ang witty natin dyan. Diya yung suit. Oo nga, nakabukas pa yung mga botones. Ano naman yung partner? Feeling mo hot ka dyan. Feeling mo hot kayo bakit mga may ganyan. segment ng ganyan? Oy, wow! Alang-alang sa t-shirt ng Labredo yan. Halikan mo ako dito. Amoyin mo kinikili ko. Medyo basa. Amoyin mo kinikili ko, medyo basa. May paltak ng pagkakabasa. Ito na, yung huli. Si Tita naman, hindi nagpatalo si Tita, concert queen! Alam ng mga tao yung kanta. Papa P! Pero Chamis! Pagpego! Bakit? Ba't ganyan ang buhok ko? Grabe. Buhok. Grabe yung buhok mo dyan, partner. Naiirita ako. Mainit ulo ko dyan Ba't sa ganyan? Ba't pasado sa kanila yung buhok? Hindi ko rin alam eh.
sabi ko siya. O picture naman, Ang dami, picture naman, ang dami. partner. Picture naman. Nakakatakot yung picture. Ay, Yes. gusto ko yung picture na yan. Kasi Yes. in-effort mo pang kunin yung manibela ng kotse mo para ma-achieve yung photo na yan. 2000 Pero yung and kulahiya, ano, lagay niyo ba yung suot ng mga estudyante, no? sa Japan. Ganyan yung mga outfitan sa Japan. Ganyan kaiksi ang palda. Oo, ganyan. Kaya nga, di ba, Talaga? yung mga, Matin- yung shinare mo sa aking video, yung Japanese student, Okay. na nakita yung panty. Ay, iba pala yun. Ay, nako. Oh my God, yung mga pinagagawa natin in the past. At saka medyo morena ka pa dyan. O Oo hindi ka nga. lang ano, Hindi ako naghilod. birthday mo yan. Bigay mo ba yun sa akin? O props Siyempre lang? hindi. Buti natanggal yung bangs mo ngayon, no? Oo nga, eh. Yung side bangs na nag-iisa. Ayan na! Hindi ganyan. Next na agad. Wag natin ibabad, nakakahiya. Parang masarap ang ka dyan, partner. Tingnan mo ako Patras direct. nga ako eh. Uy, hindi parang ako talaga yung nagpigil ng sarili. Ikaw may nakasubsub Tapos sa ikaw, akin, oh, no? Wow, hindi alata Next na. Bakit? Kadiri yan. Bakit tayo pumayag? Sample kayo dyan. 5 minutes. Walang mali Ay, siya. ewan ko ba, siguro parang mga uto-uto talaga kami noon pa man, no? May video tayo. Okay. Hello, Nicole and Chris. Darren Sembrano, Tambalanista since 2009. And I just want to greet you a happy 18th anniversary. Akala ko Please flashback. continue spreading good vibes every morning and more power. Birthday Darren ang dating. Sembrano, Oo nga. Thank you, Darren. Mga ano yan, sobrang tagal na. Ito din, ito si pa. Jack. Happy 18th anniversary Tambalan. Ayan, maraming salamat sa halos 18 taon ng pagpapasaya at pagbibigay inspiration sa aming mga taga-suporta nyo, lalo na sa mga Tambalan babes. Ayan. So, maraming salamat Ate Nicole and Kuya Chris sa pagbibigay ng inspiration at patuloy na pagiging mabait sa amin, lalo na sa inyong mga taga-suporta. Ayan. Maraming salamat Ate Nicole and Kuya Chris. Happy 18th anniversary sa inyo Tambalan. Love you! Bye-bye! Tuwa naman. Sino tong next? Thank you, Jack. Uy, si Kits! Hello, Oy. si Coliala and Chris Choper and Pumupogi si happy Kits, oh. anniversary sa inyong tambalan. Isang pribilehiyo para sa akin na maging maliit na parte ng inyong karera. Nagsimula yon bilang isang intern sa Love Radio at lumaon ay naging staff sa Ivory Music kung saan ginawa ninyo ang inyong studio album. Yung mga moments na yon sa labas ng radio booth ng Love Radio, sa mga mall show, sa mga meet and greet, doon ko nakita kung gaano kayo katotoo, kung gaano kayo ka-passionate, and kung gaano kayo ka-hardworking. Kaya naman, lahat ng tagumpay na tinatamasa ninyong dalawa ay deserve ninyo. Nakakalurky yung 18 years and sana patuloy pa kayo magbigay ng saya at aliw sa lahat ng nakikinig sa inyo. Congratulations, more power, and God bless to the both of you. Aww, thank you, Kits. Kasama talaga natin siya mula, yung sa mga mall shows natin. Saka ang payat-payat pa ni Kids, no? Oo. Ngayon, nag-glow din to si Oy, ano may eh. pag-glow. Oy, si Toshi! Super love ko to. Happy anniversary, Tambalan. Alam niyo, May buhok miss pa ko siya na nung kayong nakikinig dalawa. siya sa Oo atin. nga. Bata siya. Pogi-pogi yan eh. Anyway, I hope soon, pag marami na akong pera para meron akong pang-alay sa Tambalan. Kung di nyo natatanong guys, ang Tambalan ay na-meet ko noong 2006 or 2007, I guess. That was their third or fourth anniversary yata. Meet and greet yon sa Malati, Maynila. That was the first time. And now, 18th anniversary nyo na, hindi ako makapaniwala. Sobrang tagal na, parang kailan lang. Anyway, I wish you guys another healthier and joyous 18 years sa Tambalan. At hope to see you guys soon. Mahal na mahal ko kayo. Si Toshi, yan eh. Love ko din yan. Ang dami nilang nasaksihan ng mga heartbreaks ko. Yan. Ang galing, no? So, ito yung sinasabi natin, partner, na while we are part of your lives, you are also part of our lives. Kasi magkadikit po ang ating mga bituka, di ba? We are one. And we are thankful kasi, very cliche man, pero totoo, nandito pa rin kami kasi nandyan pa rin kayo. And please, utang na loob, hanggat hindi nakakagraduate yung mga anak namin, huwag kayong umalis. Huwag kayong umalis, dyan lang kayo, please.
Super support all the way. Tama. Grabe yung 18 years na nagdaan mga kabisyo, no? Kasi talagang siksik, liglig at umaapaw sa napakaraming magaganda at hindi rin magagandang karanasan. Pero Tama. lahat tayo na nananatiling buo. Correct. Diba? Hindi natitinag, hindi napapabasag sa napakaraming, diba? Pinagdaanan din na hindi magaganda ng tambalan. And again, we are thankful kasi sama-sama nating na-survive yung mga struggles o kung ano mga roadblocks na na-experience natin. Maraming salamat mga kabisyo for 18 years of togetherness. Yes. Yan. 18 years of bonding and wishing for 18 more years, di ba? Yes, why not? Why not? Di ba? Yung 18. Why not? More Di ba? years. 18 more years together and so much more. So maraming salamat. Happy anniversary to us. Okay, dogs? Muli ito ang tambalan ng Isang Balasubas. At ang Isang Balahura. Ako po si Nicole Yala. Ako naman, si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!